What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. And syempre, we do not forget to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. Ayan. So syempre, gala time na naman as usual. And this time, nandito tayo sa may Southwest Edmonton, dito sa Argyle Plaza. And napadpad tayo dito sa 6A's and J Convenience Store. Ayan. So balita ko, masarap ang sinaserve nila ditong halo-halo at ice scramble. Ayan. So talaga namang napadayo tayo dito dahil dun sa kanilang sinaserve na yon. Ayan. So samahan nyo ako mga kabalen. Tignan natin kung gaano ba kasarap ang kanilang mga desserts dito at kung paano nila pine-prepare. Let's go! Alright, so we are here now inside the convenience store, no? And with us is Ate Vanessa. She's one of the staff here in the 6A's and J's convenience store. Ayan. So sasamahan niya tayo, siya yung magtutour sa atin or magpapakita sa atin paano ba piniprepare itong ating pinakahihintay na halo-halo at ice scramble. Ayan. So Ate Vanessa, could you please say hi to our followers naman? Hello po. Ayan. Yes. 6A's and J Convenience Store. If you have time po, dito sa South, mapadaan po kayo. Feel free to come by. Ayun. Okay. So, ano pong unang gagawin natin ngayon, Ate Vanessa? Alright po. So, we will start with the special halo-halo. So, before we start with the halo-halo po, let me explain the ingredients. Ingredients, it has coconut jelly, banana, coconut strings with shaved ice, evaporated milk topped with ice cream, rice flakes, and wafer stick. Ayun. Pinasosyal lang ni Ate, coconut jelly daw. Nata de coco lang yun. Nata de coco po. Okay. Alright, so ayan, no, natapos na tayo doon sa paggawa ng kanilang special halo-halo. Ayan, nakita nyo naman, very appetizing ang itsura, no? So, next naman tayo ngayon, gagawin na natin yung kanilang special ice scramble. So, paano ba ginagawa to, Ate? Ano ba yung preparation mo? At ano ba yung mga ingredients? Alright po. So, creamy ice scramble po is one of the best sellers in 6A's and J. Here in the convenience store but also in the food truck po. So, ito po yung scramble na madalas natin makikita sa, yung usual na makikita natin sa street foods. Or sa street foods, yes po, tama. Which is yung kulay pink. Kulay pink po, yes po. Ayun. And then, kasi talagang appetizing yun eh. Pink na pink talaga eh. Talagang kala mo talagang hinihila ka para bilhin yung product eh. Yes. Ayan. Yeah, so ang scramble po is it consists of shaved ice po, powdered milk, banana essence, topped with mallows, chocolate drizzle, sprinkles, and wafer stick. So, ayun. Yeah. Madali lang naman po siya gawin. Ayun. So excited na ako at abangan natin yung process of making yung ice scramble nila dito. Let's go!
Okay, so eto na, moment of truth na tayo mga kabalen. So ngayon, matitikman na natin itong dalawang napakasarap na famous Filipino dessert. Ayan, ang ice crumble at ang special halo-halo. Ayan. So kikita nyo naman, umpisahan natin dito sa ice crumble. So loaded na loaded talaga yung laman niya, no? Makikita nyo talaga yung skim milk nasa gilid, tapos yung kulay pink na pinaka-base niya, yung yellow niya. Ayan, so makikita nyo naman sa top, merong mga toppings like marshmallow, sprinkles, yung skim milk, and itong, anong tawag dito? Stick O, or yung biscuit na stick. Ayan. So talagang appetizing, oh, ang itsura, talagang solid na solid. And this will only cost you $7.99 at makakatikim na kayo ng inyong paboritong ice crumble. Ayan. And this other one naman ay ang ating special halo-halo. Ayan. So loaded na loaded din itong halo-halo na to. Makikita nyo naman, di ba? Siksik na siksik sa baba. Ayan, oh. Ayan yung mga palaman niya, oh. Yung kanyang mga sahog. Ayan. So meron din siyang ice cream, ube ice cream sa taas. Meron siyang pinipig and meron siyang stick O din. And merong ube halaya na nakapaikot sa gilid. So it's ube over ube. Talaga namang super loaded ube ang ating halo-halo for today. Ayan. So excited na akong matikman at I'm pretty sure talagang sobrang sarap nitong halo-halo na to. For only $9.99, matitikman nyo na ang special halo-halo ng 6A&J Convenience Store. Tara na, kainan tayo. Let's go! Alright, so that's it mga kabaleno. It is indeed craving satisfied. Ayan, so talagang nabigay niya yung hinahanap kong lasa ng halo-halo at ng ice crumble. Ilang buwan ko nang hinahanap yan. Actually, kaya nga ako napadpad dito dahil nakita ko yung post nila sa Facebook. Talagang napakasarap ng itsura. Kaya naman talaga hindi tayo nagdalawang isip na sumugod dito. That is why, Ate Vanessa, thank you for accommodating us here in your store. Talagang craving satisfied, ika nga. And invite nyo naman po yung ating mga kabalen, our Filipino community here in Canada para mag-visit naman din sila dito sa store nyo. Yes po. So, I like to thank the Kabalen Motovlog as well po for giving us opportunity na may pakilala yung mga products po namin. As he mentioned po, it's the taste or it's a flavor that really bring back memories. Yeah po. And for the convenience store po, we are located at 9937 63rd Avenue. And like us on Facebook, 6A&J Food Truck. For announcement po kung saan kami mapapadpad. You never know po na madayo namin kung nasan man po kayo sa lugar nyo. And to reach us out po, our phone number po is
993-7544 and 780-934-7544. Alright, so that's it, no, mga kabalen. They have a convenience store here and they also have a food truck which is roaming around the area. Yes. So you can follow their page for their convenience store and as well as their food trucks. Ayun. Yes. Okay, so that's it, mga kabalen. Sana nag-enjoy kayo sa ating gala ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Once again, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Goodbye!